mukbang ta mga babae ugday kay birthday ni sa mga asawa mga babae ugday nagkayungit at wala tungod kalamit tanaw ninyo. Oh, may crab, may tahong, shrimp, sa nga nito. Bayan mo ko nun yan, may potato. Kasi tawag ay kalimutan na ko, sweet corn. Napaka-election manok ng account doon ha. Cake, ipahaka na nila. Napay aslong kay mangga. Sige, sugod na mga bayog na ha. Mukbang. Oh, napaday bang yun? Tanaw mo? Ha? Ha? Ako yung mahurot ang mga bayog dahil. Mukbang. Team Cafeteria by Peter G. Holmes. Pero ate, crap. Peace yo.